Good evening, welcome to my channel, Nining Payat Vlog. So, again and again, may akong ta. Ang sudlan. Dako kayo ang sudlan na namo, pating dako kayo ako. Roll na. Chicken Africana. May nag-sponsor ang chicken Africana. Yan. Ang banana na ito sa luto. Yan, chicken. Africana. So, naanta ninyo mga kasim. Chicken wings. Sabi ko anong color. Sobra ganyan guys ng kanang kuan. Talong na itlog. Talong na itlog. So guys. Nambok na tayo ba? Pagano ang pinaka ko. Okay na mata. Hawa. Pecahkan din ako sila. Nana, ito.
sana ang nagkuan. Sana ang nag istorya kay totally agree.